Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan, ganyan. So, parang, pinasok na po pala talaga niya. So, parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocketera and welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkos ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we'll listen and we don't judge culture. Kasama si Titan Jello and right now we welcome na po natin ang ating kabisyo na magbabahagi ng kanyang top secret. Hello, magandang gabi po. Hello po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Chloe na lang po. Chloe. Tama po ba ako ng Yes po. pagkakarinig? Opo. Ilang taon ka na, Chloe? 26 po. 26, tama? Yes po. Tagasan ka naman, Chloe? Sa Mandaluyong City po. Mandaluyong City. Alright, Chloe, hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Chloe, 26, from Mandaluyong City. Ano ang top secret mo? Pumayag po yung live-in partner ko na magkaroon ako ng ibang sexual partner or magkaroon ako ng sexual relationship sa ibang lalaki. Pumayag ang live-in partner mo na magkaroon ka ng ibang sexual partner. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yes po. Tama po. Sige nga, kwentuhan mo kami, bakit nagkaroon ng ganong conversation? Ikaw ba ang nagtanong sa kanya na kung po pwede magkaroon ka ng ibang sexual partner o siya bigla yung nagsabi sa'yo ng ganon? Siya po yung nag-offer. Nasa 7-year relationship po kami nun. Then, may baby po kami isa. Tapos, medyo nagsastruggle kami kasi parehas kaming graduating. And then, na-open up niya na baka gusto kong mag-explore ng gano'n. Then, nung una tinanggihan ko siya. Tapos, parang after ilang days, inopen up niya ulit. Tapos yun, pumayag na ako. 7 years kayo that time. May baby na kayo. And then, out of nowhere, bigla niyang sinabi yung bagay na yun dahil nagkakaroon kayo ng mga concerns or issues. Ano yung concerns and issues na to that time aside dun sa fact na graduating kayo pareho? Ano po kasi, for me kasi medyo, masyado siyang sheltered ng parents niya. Nung time kasi na yun, nag-start ako mag-work nung mga around 21 years old pa lang ako since may baby na nga kami. Then, nung pinupush ko siyang mag-work, ayaw ng parents niya. Tas medyo nagkakaroon ako ng doubt sa kanya kung kaya niya ba kaming itaguyod, gano'n. Tas medyo parang tumabang yung relationship namin dahil do'n. Tapos medyo napansin niya 'yun. Tas nung medyo after kasi pandemic na-expose kami sa ibang tao. Tapos 'yun, nakita niya na happy ako kasama yung mga friends niya. Tapos inoffer niya sa'kin yung gano'n. Pwede malaman kung ilang taon yung anak ninyo that time? That time po, ano siya, 6 years old. 5 to 6 years old, gano'n. So meaning, maaga-aga na nagkaroon kayo ng baby? Yes po, maaga po. 18 years old po ako nun. And siya naman? Mas matanda po ako sa kanya ng half a year. Siya po ay 17 that time. Mhm. And then nung pinagpatuloy nyo yung inyong pag-aaral, nandun na rin yung part na nahihirapan kayo doon sa relationship na meron kayo? Yes po, kasi medyo ano siya, um, hindi naman sa lulong pero ano siya sa computer games. Natutuwa siya mag-computer games? Yes po.
dumating sa point na halos 24/7 siyang nakaharap sa computer. Yung Mhm. pagkain niya, ibibigay ko na lang sa kanya. Mhm. Pero in-open up ko naman yun sa kanya na hindi gano'n yung gusto kong buhay. Mhm. Na at least in the end of the day after kong magtrabaho, gusto ko na merong mapapag-sharean ng mga bagay na nangyari sa buong maghapon ko. Mhm. Then after nun hindi naman siya nagbago. And sinong kasama niyo sa bahay? Kasama namin yung parents ko kasi sila yung naghe-help sa'min dun sa pag-aalaga ng bata. Oh, parents mo tapos kayo nitong live-in partner mo. Mm. Yung sinabi mo na 7 years, meaning ngayon nyo ba sineselebrate yung 7th year ninyo? Or yung 7 years ng relationship ninyo, yun yung nagtanong siya sa'yo kung pwede na magkaroon kayo ng open relationship? Opo, mga ganun po. 7th year namin yun kasi ngayong pang 8 years namin nag-separate na kami. So technically ngayon wala na kayo nitong guy na to? Mm. Oh, okay. So Chloe, nung time na tinanong ka niya kung pwede mag-open, I mean, kung gusto mo na magkaroon ng sexual relationship sa iba, at first di ka pumayag, 'di ba? Mm. And then nung next time na binring up niya, pumayag ka na. Anong pumapasok sa isip mo nung time na 'yun? Nung una kasi parang iniisip ko parang tini-test lang niya ako, gano'n. Mhm. Tapos nung tinanong niya na ulit, sabi ko hindi lang siya talaga nagte-test lang. Parang gusto niya akong bigay sa iba, ganyan. Tapos siyempre kinwestiyon ko yung worth ko. Tapos sabi ko, "Sige kung yan yung gusto mo." Pumayag ako sa kanya. Pumayag ako na gawin namin yung gano'n. Nung una kasi ang usapan namin is gagawin lang namin na may ibang kasama. Parang 3 kami gano'n. Tapos hanggang sa okey din naman kasi yung nakasama namin dun parang siya yung naging emotional support ko. Tapos yun, parang behind sa back nung partner ko, nag-uusap kami nung guy, pero hindi ko naman dine-delete yung messages, hinahayaan ko lang na makita niya. Paano mo naman nakilala 'tong lalaking 'to? Kaibigan namin siya, parehas. Mutual friend niyo? Mm. So paano niyo tinanong na kung pwede maging sexual relationship, I mean magkaroon tayo ng sexual relation, paano niyo ginawa yun? Siya yung kumausap dun, eh. After nila mag-inom, kinausap niya yung guy na kung gusto daw, yung guy humindi siya nung una. Sabi niya parang akala niya nagbibiro lang. Tapos nung ayun, pinakausap niya ako dun ta's tinanong nung guy sa'kin kung okey lang ba daw sa'kin. Sabi ko, "Oo." Dun siya pumayag. Mhm. So nasundan pa yon Ganun yung setup namin for almost 1 year. for almost 1 year. Mm. So nung una tinry ninyo tatluhan ba? Mm. Tapos isa, dalawa, 3 beses. Yung 3 kami tapos yung partner ko ayaw na niya. With the Parang same sabi guy, niya with the same guy na kaibigan ninyo? same guy naman. Okay, Sabi niya kami na lang daw, gano'n. kayong dalawa na lang? Mm. Bakit daw ayaw na niya? Wala siyang sinasabi, sabi niya wala lang daw gana. So nakikita niya din kung anong ginagawa sa'yo nung kaibigan din niya? Mm. Kasi nasa iisang room lang naman kami. So ano pumapasok sa isip mo habang yung jowa mo talaga, yung tatay ng anak mo nandun, tapos yung kaibigan ninyo parehas nandun din? Di ka naiyak? Di ka ba na After nahirapan? ng gano'n, parang gusto mong maligo ng maligo. Parang gusto mong maglinis na maglinis, ganyan.
Pero eventually parang matatanggap mo na din siya kasi andun na, eh. And sa part naman ng live-in partner mo during that time, meron din ba siyang girl na pinaggagawan ng ganong klaseng activity? Wala, kasi nandito lang talaga siya sa bahay mostly kasi wala naman siyang work. After namin after namin graduate nun, hindi siya nakapagtrabaho agad. Palagay mo, bakit talaga siya nag-decide na mag-open relationship kayo o mag-try kayo ng something new pagdating sa ganong bagay? Aside from the fact na nakita niya na masaya ka, na merong ibang mga friends, pwede namang makuha yun sa ibang aspeto, sa ibang paggawain. Hindi ko alam kung fetish niya ba talaga or what kasi sabi niya every time daw may makikita siya na kausap ko na iba parang yun yung naiisip niya, gano'n. Ganun daw yung scenario na nai-imagine niya. Hindi ba ninyo na-consider na babae na lang yung idagdag doon sa activity na yun instead of a guy? Hindi rin niya gusto na ibang babae kasi. Hindi ko rin ma-gets sa kanya kung bakit gano'n. Nung una akala ko nagkakaroon siya ng crisis sa sexuality niya, pero hindi, na-assure ko naman na hindi. So ikaw, feeling mo ng time na yon wala naman siyang identity crisis? Wala Hmm. naman. Pero kasi yung pakiramdam ko nung time na yun, parang gusto niya akong gumawa ng paraan para mag-separate kami. Kasi after nun, habang nasa gano'ng situation kami, nakakuha siya ng trabaho. Tapos wala pa siyang 1 month sa trabaho, meron na siyang nakakausap na babae. Tapos ang sabi niya, nung kinompronta ko siya about dun sa girl, binalik niya sa akin yung mga nangyayari. Eh, ang sabi ko sa kanya, hindi naman ako yung nag-offer nun, hindi naman ako yung may gusto. Bakit parang ginagamit niya again sa akin? Eh, akala ko naman pumayag ako sa ganun kasi akala ko yun yung gusto niya. Eh, malinaw naman yung usapan namin, ganun lang. So parang na-set up ka nitong ex-live-in partner mo? Parang ganun. Anong sabi mo sa kanya nung sinabi niya yun sa'yo? Hindi na ako nakapagsalita. Kasi alam ko naman sa lahat ng sasabihin ko, parang ako yung mali. Kasi in the first place that hindi talaga ako pumayag. May pagsisisi ka ba? Meron, sobrang laki. Ano tong pagsisisi na to? Na dapat mas naging maingat ako. Na dapat hindi siya yung pinili ko una pa lang. Hindi ko naman alam na mapupunta dito. Mas lalo akong nalulubog. May mga naipakita na ba siya nung una pa lang kayo nagtagpo o dun sa mga unang taon ninyo na hindi karapat-dapat itong lalaking to sa buhay mo? Meron, pero kasi wala pa kaming 1 taon nung nabuntis niya ako eh. Tapos habang buntis ako nun, nahuhuli ko siya may babae. May mga ka-chat siya. Eh, ang nire-reason out naman niya dun sa mga pangyayari na yun is kasi nga daw immature pa siya. Inintindi ko naman kasi 17 years old, syempre hindi pa naman iniisip ko baka mamaya hindi pa siya ready sa ganun situation namin. Baka na medyo nagugulat pa siya. Kaya inintindi ko siya, pinatawad ko siya.
Pero nung nagbubuntis ka, sinuportahan ka naman niya. Actually, nandun naman siya habang nagbubuntis ako kasi yung parents niya kasi medyo religious. Gusto siyang pag-aralin. Then sinuportahan naman nila kami financially. Nagbitiw ba ng mga plano yung lalaki para sa inyo ng anak niyo? Yun yung yun yung kinakasama ng loob ko talaga sa kanya kasi kapag nag-uusap kami about sa mga plan namin, meron siyang plan para dun sa parents niya pero sa amin ng baby ko wala. Sabi niya kasi yung parents niya daw is konti na lang yung buhay. Ano namang reaction mo nung sinabi niya na, konti na lang kasi yung ilalagi ng magulang ko dito. Pero Vocal nandiyan naman ako sa kanya eh. Sabi ko sa kanya, konti nga lang yung buhay. Konti na lang yung buhay ng parents mo. Pero yung anak mo, ngayon lang bata. Sa mga susunod, hindi na niya makakalaro. Magiging distant na sa kanya yung bata. Ganon. Tsaka sabi ko sa kanya, hindi naman pwede na ako lang yung may plano sa amin. Kailangan dalawa kami. Hanggang sa yun na rin, yun yung pinaka naging reason ko kung bakit pinili ko na lang na ganun, maghiwalay na lang kami. Kasi feeling ko, kung hindi naman niya kami pinaghahandaan ng future ng anak ko, kaya ko naman. Feeling ko kaya ko na. ikaw ang nakipag-iwalay dito sa live-in partner mo. Ako yung nakipag-iwalay sa kanya. Anong sabi mo sa kanya nung nakipag-iwalay ka sa kanya? Kasi kinausap niya ako na, sabi niya, di mo ba nakikita hindi na tayo masaya? Tapos umiiyak siya. Sabi ko sa kanya, sa araw-araw na nagbibiruan tayo, sa araw-araw na uuwi ako galing trabaho, sabi ko masaya ako. Masaya ako yung inuuwian ko nila. Sabi ko, paano niya nasasabi na hindi siya masaya? Tapos, hindi siya sumagot, umiiyak lang siya. Pero kasi may ugali siya na lahat ng tao sa paligid ko, pinagbibintangan niya ako. Pinagbibintangan na? Pinagbibintangan niya ako na may ginagawang hindi maganda sa lahat ng kilos ko. What do you mean? May lalaki ka? Ganon? Ganun yung bintang niya sa akin. Kaya nung one time galing ako ng Christmas party, hinatid ako ng mga katrabaho ko kasi malayo, medyo malayo. Ngayon, nagagalit siya sa akin. Sabi niya, sino yun? Ganun, ganyan. Sinagot ko siya. Sabi ko, akala ko ba hindi ka na masaya? Akala ko ba ayaw na niya? Sabi lang niya, okay. Tapos yun na, wala na. Ganun na yung naging ano namin. Parang yun, doon na siya natapos. Wala man lang siyang sinabi tungkol sa bata? Paano ang relasyon ninyo sa bata? Paano ang co-parenting? Before pa naman kasi parang nagre-ready na siya sa ganun. Lagi na niyang sinasabi sa akin na pagka naghiwalay tayo, ganito, magbibigay ako ng ganyan, dadalawin every Saturday, Sunday. Sabi ko sa kanya, huwag mong kakalimutan yung mga life event ng anak mo na dapat andun ka. So nakita mo na napaparating na rin yung paghihiwalay ninyo? Nakita ko na the moment pa lang na pumayag siya sa ganong setup, nakita ko na kasi bilang lalaki,
walang gugustuhin na i-share yung partner nila sa iba. Walang kayang tiisin yung gano'n. Pakiramdam mo ba parang pinamigay ka niya? Mm, parang gano'n. Anong impact nun sa buhay mo? Sobrang laki. Sobrang laki. Kasi after namin maghiwalay, naglong ako sa naglong ako sa pakiramdam na nilalambing ng genuinely na pinagmamalaki. Hinahanap ko yung gano'n. Ta's kakahanap ko ng gano'n. Ngayon, nagkakaroon na naman ako ng kasalanan. Nung sinabi mo na sa kahahanap mo ng gano'n, nagkaroon na naman ako ng kasalanan. Ano itong kasalanan na 'to? Meron akong sexual relationship sa ibang tao na may asawa. Ngayon ba 'yan o nung kayo pa nung Mhm. live-in partner mo? Ngayon, after namin maghiwalay. So currently, magkarelasyon Mm, kayo ng isang lalaking merong asawa. mm, Alam mo na ba nung umpisa na may asawa na siya? alam ko naman. Bakit napauo ka sa ganong klaseng relasyon? Kasi feeling ko unwanted na ako, eh. Parang feeling ko sobrang swerte ko na kapagka may pumulot sa akin, parang gano'n yung pakiramdam. Kaya nung may nag-show ng interest, parang nagkaroon ako ng hope na may papatol pa pala, gano'n. Kilala ba ng anak mo itong lalaking 'to? Hindi, ayokong pakilala sa kanya. Bakit? Yung sa mga nangyayari sa'kin ayokong ma-involve siya. Yung baby ko kasi meron siyang attachment issue. Paano mo nasabi na meron siyang attachment issues? Kapagka may bagong tao, 'pag nag-show ng affection sa kanya, kahit na kalaruin lang siya saglit, may ilang days siya kapagka umalis yun, may ilang days siya para i-absorb yung nawala na yung kasama niya, gano'n. Tapos day by day, maya't maya tatanungin niya yan sa'yo, "Asan si gan'to? Asan si ganyan?" Gano'n siya. At pinoprotektahan mo din ba yung anak mo? Mm. Kasi hindi naman permanente. Hindi namin siya magiging permanent na kasama, eh. Sigurado ako dun kasi ayoko naman makasira ng pamilya. At kailan mo balak ihinto? Hindi ko alam. Kasi sa ngayon, mabait kasi yun. Nakatagpo ka ba ng kaibigan sa kanya? Mm. Kailan pa kayo? Actually yun. Hmm? Simula kailan pa kayo? Parang ilang days lang yun. Ilang days lang after namin mag-separate. At saan mo naman 'to nakilala? Katrabaho ko siya, eh. Katrabaho mo? Mm. Ano yung nai-imagine mo
sa buhay mo na perfect, hindi lang para sa'yo, kundi para sa anak mo? Anong klaseng partner yung nai-imagine mong makakasama mo habang buhay? Sa ngayon, hindi ko na naiisip na magpa-partner pa ako. Kasi natatakot ako sa mararamdaman ng baby ko 'pag nagkaroon kami ng baby nung partner ko. Feeling ko kasi male-left out siya. Yun yung pakiramdam mo na mal, ma, masiset aside siya dahil kung sakaling makakagawa kayo ng bagong baby, parang may isasantabi itong si Koya, ganon. Mm. Gano'n yung pakiramdam ko kasi siyempre iba pa din yung biological parent mo yung magkasama. Mm. Alam mo, kaya ako na itatanong sa'yo kung bakit or kung meron ka bang nilulook forward na makasama habang buhay, kasi posible din na panghawakan yun ng tao para makapag-let go siya ng mga taong hindi naman talaga para sa kanya. Tinanong kita kanina kung naisip mo na ba or hanggang kailan kakakapit dito sa pakikipagrelasyon mo sa lalaking may asawa na. Sabi mo hindi mo alam. May Hindi ko inaantay ka ba? alam. May inaantay ka ba na mangyari para makabitiw ka na talaga ng tuluyan? Wala, pero kasi yung relationship namin most likely para lang sa needs ng katawan. So, init lang ng katawan. Mm. Pero hindi mo ba naiisip na, oh, may asawa na to, so hindi lang ako yung mag-isa na kinukuhaan ng satisfaction nito, kundi asawa niya, or baka mamaya may makuha pa akong sakit dito, yung ganun ba? Pumapasok din ba yun sa isip mo? Pero kasi yung asawa niya sa ngayon, hindi mabibigay yung needs niya. Bakit? May health condition kasi yung asawa niya. Oh, anong health condition naman yung meron yung asawa niya? Basta may something sa ano nung asawa niya na kaka-surgery lang. Oh, kaka-surgery lang. Hmm, So, hindi po pwede. mm. Lifelong ba yun? Hindi pa sure kung lifelong ba kasi nasa process pa rin siya ng ano, medication. Yung unang ano niya kasi nagkaroon ng complication. And what do you feel about it that you are sleeping with a guy who has a wife and yung wife ay may sakit? Actually, I feel bad siyempre. Nagi-guilty ako. Pero kasi as long as hindi ko goal na kunin siya dun sa family niya, parang yun yung ginagamit ko pang-gaslight ng sarili ko, pang-justify nung ginagawa ko. Alam ko naman na mali. So, alam mo na mali, and nasa head mo naman na hindi naman siya magiging iyo, kaya tuloy ka lang? Hindi. Siyempre 'pag okey naman na lahat, yun ang hindi ko lang alam kung kailan magiging okey. Pero we're good friends naman. 'Di naman magbabago yun. Anong plano mo ngayon?
Kung sa plano, wala. Parang nangyayari kung ano yung puwedeng mangyari. Pero sa ngayon, gusto kong magpa-check, psychiatry, psychologist. Kasi feeling ko nag-take toll na siya sa'kin mentally. It's good to know na you are open to be checked by someone who is professional. Baka kasi may impact din talaga yung nangyari sa'yo na pagkakaroon ng open relationship to other guys. And we are not here to judge you, but we are here to listen to you. Kaya gusto ko Thank you. lang din maintindihan kung bakit mo talaga ginagawa o nagagawa yung mga bagay-bagay. And isang yakap na mahigpit sa iyo. Pero sana, wag mo nang antayin yung panahon na magkagulo ng todo para lang makaalis ka sa isang maling sitwasyon at sa isang maling tao. Kasi alam mo naman at the end of the day kung anong tama at mali. Yes po. Alam mo ba na you deserve all the love in this world, Chloe? Yes po. Alam mo bang maganda ka? Oo, hindi. Hindi. Kasi yung previous partner, hindi naman niya ako ina-appreciate before. Mhm. Pero Yung alam mo kamahal-mahal ka. mm, Alam mo yung klase ng love na deserve mo? hindi ko alam. Let me tell you. Gusto mo bang marinig kung anong klase ng pagmamahal yung deserve mo? Yes po. You deserve the kind of love na buo at hindi yung may kahati. You deserve the kind of love na hindi lang panglaman, pangkama, kundi yung kaya kang panindigan hanggang dulo at hindi mo matatagpuan lahat ng yun. Hindi mo matatagpuan yung ganong klaseng relasyon, yung ganong klaseng tao, yung ganong klaseng pagmamahal kung nandyan ka pa rin sa maling tao at maling sitwasyon. Hanggat hindi mo binibitawan yan, hindi mo matatanggap yun. Because you are not allowing yourself to be free. And your value doesn't decrease by someone's inability to see your worth. Hindi bumababa ang pagkatao mo o yung value na meron ka, yung halaga mo, dahil lang sa isang tao na hindi makita yung worth mo o yung halaga mo. Alam mo kung sinong magpapababa ng value mo o ng halaga mo? Ikaw mismo. Yung pagtingin mo sa sarili mo. Yun ang bentahan mo sa sarili mo kung paano mo siya tingnan. At kung ngayon nakikita mo yung sarili mo na para ka lang basahan na dapat ipagpasapasahan, let me remind you, you are loved, you are valuable. You are God's child. Alam mo, meron tayong tendency na pagwasak tayo, pag-hurt tayo, hindi na natin naiisip din yung ginagawa natin sa buhay natin. Na akala natin, ito yung
makakapagprotekta lalo sa atin, makakapag-self-soothe sa atin, or ito yung makapagbibigay ng kasarapan sa buhay natin o kaginhawaan. Pero hindi. Minsan may mga desisyon tayo sa buhay na dahil nasaktan tayo, mas mawawasak pala tayo. Yes po. Sana makita mo yun, yung halaga mo. At hindi ibang tao makakapagdeklara niyan, kundi ikaw mismo. Sige nga ngayon, sabihin mo sa amin, do you think you are valuable? Yes po. Yes. Dapat yes ang sagot mo kasi yes, may halaga ka, mahalaga ka. At nakikita yun ng anak mo. And the reason why ayaw mo siyang pakilala dun sa lalaki kasi alam mo na hindi naman ikaw pinahalagahan ng gusto ng lalaking yun. Na ang tingin niya lang din sa'yo talaga is pangkama lang. Well, exchange lang din naman kayo, but the thing is, may asawa siya. And it is not something that you can be proud of. Mas masarap umibig at mamili ng tao na kaya mong iharap sa anak mo. Kasi alam mong genuine siya. Alam mong malaya ka. Yun yung pinakamasarap na pakiramdam. Kung hindi nakita ng ex mo yung kagandahan mo, may tamang taong makakakita nun. Pakawalan mo lang tong maling tao na to. May gusto ka pa bang sabihin, Chloe? Gusto ko lang po mag-thank you sa pakikinig. Kasi wala talaga ako napapagsabihan. Isang mahigpit na yakap sa'yo. And I appreciate you for calling this program. Sana ma-remind mo yung sarili mo na ikaw ay maganda, may halaga, at deserve ng punong-puno ng pagmamahal. Magpakatatag ka para sa anak mo, ha? Yes po. Maraming salamat sa pagtawag mo, Chloe. Ingat ka Thank you palagi. po. Thank you po. Thank you so much. Ang hirap din ng pinagdaanan ni Chloe at pinagdaraanan niya up until now. Let's be kind, Kabisyo. Let's be kind. Let's not spread hate. Let's just be kind. Pag ang tao marami kasing bubog, maraming mga pinagdaan ng sakit. Yung capability niya to think brightly and wisely, nawawala eh. Dahil mas nangingibabaw yung sakit, mas nangingibabaw yung feelings, yung emotions. And minsan, kailangan lang talaga niyang ma-release yun. And kailangan lang din may ibang tao na makapag-remind sa kanya of who she is. And minsan, or madalas actually, kailangan lang niya ng mapagsasabihan. So let us not judge quickly. And yung sinasabi ko kanina na let's be kind. Yun din yung nakakalimutan natin para sa sarili natin. We're too hard on ourselves to the point na sa sobrang hard natin sa sarili natin, yung mga decisions natin, pang hard-headed.
Eto tatandaan niyo kabisyo, kung ang ibang tao tingin sa inyo walang kwenta, o yung partner mo ang naging tingin sa'yo ay kapalit-palit ka, hindi ka kagandahan, wala kang mararating sa buhay, isa kang basahan. Yun lang yung iniisip niya sa'yo. Maling tao yun. Hindi marunong maka-appreciate. Your value doesn't decrease based on someone's inability to see your worth. Tagalugin ko ha. Yung halaga mo, hindi mo mababa dahil lang sa isang tao na hindi makita yung halaga mo. I remember merong isang pare na nag-homily. Tapos dinescribe niya yung tao na ganito. Ang tao daw parang 1,000 piso. 1,000 piso pinasa sa ibang tao. Nahulog sa daan. Nung nahulog sa daan yung 1,000 piso, nagbago ba yung halaga niya? Hindi, di ba? Napasa ulit sa iba. Nahulog naman sa putikan. Pinulot ulit. Nagbago ba yung halaga niya? Hindi, 1,000 piso pa rin siya. Kinrampol. Tinupi ng 16 times. Nagbago pa rin ba yung halaga niya? Hindi. Pagpasa-pasahan mo man yung 1,000 piso na yan, still, ang halaga pa rin niya is 1,000 pesos. Just like us. Kahit iba pa yung pagdaanan natin sa buhay, kahit saan pa tayo mapunta tumungo sa buhay, kahit ano pa ang dumi na dumikit sa atin, still, we are valuable. Meron pa rin tayong halaga. And that's how God sees us. Ganun tayo nakikita ng may kapal. Na kahit ano pang pinagdaraanan mo sa buhay, mahalaga pa rin tayo para sa Kanya. At sana nakikita natin lahat ng yun. If we choose to be kind to others, then we choose to be kind to ourselves. Pinakamahalagang relasyon na dapat mong pagyamanin sa buhay mo, hindi lang relasyon mo sa ibang tao, kundi relasyon mo sa sarili mo. If may shitty relationship ka sa sarili mo, then all your relationships will fail. Bakit hindi mo inayos yung relasyon mo sa sarili mo eh? So yun lang naman kabisyo. Sana let's choose to be kind, not to others, not just to others, but to ourselves. And always remember that you are valuable. Mahalaga ka. Wala mang nakakapagsabi ng iba, ikaw mismo sa sarili mo, sabihin mo, mahalaga ako. Mahalaga ako. And seek help if kailangan. Because no man is an island. Kailangan talaga natin ng tulong ng iba. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, pwede naman po. Bukas na lang. Kasi ngayon, gora na ako. Nahanap na ako ng anak ko. Sabi dito, masaktan naman po siya, mali pa rin na maging kabit. Wala naman nagsabi dito na okay lang maging kabit, 'di ba? Kaya nga ini-encourage natin siya, 'di ba? Natigil-tigilan na yung pakikipagrelasyon niya sa taong may asawa na. Pero again, let's look back dun sa mga pinanggalingan niya. And the reason why she called, because she needs a friend. Tinolerate ba natin? Hindi. 'Di ba? Nakinig tayo sa kanya, but at the end of the call, we told her, or I told her, na iba pa rin yung pagmamahal na masarap, na buo, na totoo. Hindi tayo nanonolerate ng mali. Ang mali ay mali at hindi mababago. So, yun lang. Anyway,
nakasama nyo po ang inyong Basta Princess, DJ Rakitera. Sa ngalan ni Titan Chalo, kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!